So alright mga bay, meron tayong konting review dito sa helmet na to. So, itong helmet ito mga bay madalang ko lang ito makita sa kalsada, no? So siguro, pero matagal na rin to, pero madalang ko lang siya makita talaga. So galing to sa Gear Zone sa may Silang Cavite, no? Yan, shoutout kay Rusty Do. Ayan, yung bantay ng tindahan ng helmet na yon, yung helmet store, no? At kung ano-ano pa na may kinalaman sa motor. So ito ang napili ko kasi unique, madalang, tsaka quality din naman ata. So tignan natin, no? So wala na yung mga box niya mga bay kasi naitapong ko na. So ganyan, ayan, ganyan na yan. Empty helmet. Ayan. So yung kanyang balot, no, maganda rin. Maganda yung pagkakatahi ng balot. Ayan. So tignan natin kung anong meron dito sa helmet na ito. So unang-una mga bay, yung kanyang looks, no. Ayan, no. Ayan. May spoiler na rin, no. Hindi mo siya ganun katulis, pero yung dating niya para siyang parang AGB, no, kasi patulis yung baba, no, paba. Ayan, no. Ayan. Empty helmet. So anong klaseng helmet to? Stinger Tracker. Ayan. So ito mga bay ay hindi to dual visor, no. So wala kasi ako makita ng may dual visor na ito. Siguro may dual visor din to. Ayan, no. So ayan. So basahin natin kung ano yung nakalagay dito dito, no. Design for protect, no, empty helmet. So micromatic, anti-scratch, quick release, thickness, PC lens, pin lock, micromatic, ano ba to? Pag off. Ibig sabihin ready na. Pag off, ready na siya, oh. So ito yung hindi na magmo-moist yung sa loob, no. Pag off na yun, no. Galing, no. Micromatic, ito ata yung ibig sabihin na pag sobrang liwanag medyo mag-dirt yung kulay ng lens, no. Yan ata yun, I think. Hindi ako sigurado, pero yun ang pagkakaintindi ko sa micromatic, na pag sobrang tirik yung araw, yung lens nagbabago, nagiging dark, no. Para siyang nagiging smoke lens. Pero ito may kasama tong isa pang lens na smoke lens. Parang smoke or dark talaga, maitim, Ayan, so ito yung kasama sa kanya. Ayan, no. Mamaya palit natin yung smoke lens, so yung dark lens niya. So yung foam naman mga bay, quality din naman yung loob. Ayan, so alamin natin kung saan to gawa. Ayan, so ito medium size. So saan to gawa? Tingnan natin. Made in China, no. Design in Europe. Made in China by Manufacturing Thomas SA. Hindi natin alam kung saan yung mga bay. Ayan, ito yung second time na nakabili ako ng brand new helmet. So sa tagal-tagal kong nagmumotor, second time na nakabili ako ng bago-bagong helmet. Helmet. So matagal na to mga bay. Ngayon ko lang to na review, o kaya naman na ipakita sa inyo. Ayan. So try natin yung smoke lens naman. So sabi, pag tanggal na ito, ganun lang daw mga bayo. Yun. Mabilis, di ba? Mabilis siyang tanggalin. No, palit natin yung lens. Baka mas pogi ito sa dark lens, Ayan, So safe na safe din naman, nakabalot ng ayos. So ibabalik din natin to ng pag ganon, patalikod din. Ayan, so shoot lang natin.
Yun, madali lang din siyang ikabit. Madaling tanggalin. Pero, ang pogi oh. No? Ayan mga bayo. So, ayan, so nasa ano lang to mga bay, 3,900. Ayan. Piso kulang, 4,000. O, piso na lang ang kulang, 4,000 na ito. Ayan, tsaka napakagaan niya. Gaan, so pag long drive or kaya naman pagdating sa mga mahangin na lugar, hindi masyadong magaano yung leeg mo dahil magaan lang siya oh. Yan, suot natin. Tutin natin. Yun oh. Nice ba? Yun oh. Yun oh. So, bagay na bagay. Sakong-sakto sa mukha natin. Medium size. Ayan, tsaka yung lock niya dito, quick release, no? Mabilis si tanggalin at mabilis lang din i-lock. Ayan, diba? Yun. Ayan lang. Have a wonderful na araw sa inyo lahat mga bay, no? So, hanggang dito lang yung ating vlog tungkol dito sa empty helmet Stinger. So, ang kanyang pangalan ay Tracker. Ayan. Alright mga bay.